Samantala, pag-usbong ng scuba diving spot naman po sa Bani, Pangasinan, kinumpirma. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report! Kinumpirma ng isang dive site explorer at cartographer ang pag-usbong ng isang scuba diving site sa Bani, Pangasinan. Ayon sa anunsyo ng cartographer online, bagaman nangangailangan pa ng pulidong exploration at ilan pang kaukulang proseso, ay maaari nang bisitahin ng mga divers ang nadiskubring dive site. Ang naturang eksplorasyon ay komisyon upang magsagawa ng pananaliksik at galugarin ng ibang bahagi ng West Philippine Sea. Base sa mga kuhang litrato, makikita ang iba't ibang uri ng corals, isda at yamang dagat sa baybayin ng Bani. Samantala, nauna nang inihayag ng Department of Tourism Region 1 noong Marso na nasa 26 na potential diving spots mula Corimao, Ilocos Norte, Northern Circuit ng La Union at Kalakang Western Pangasinan ang minomonitor. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.